Hello guys, papasyal kami sa Stella's place. Sa second floor nito. So, pinayagan kami tingnan yung taas. Wow! Wow! Very nakakapag-well. Diba? Pag 15 packs daw kayo, nasa 10,000 to. Akyat tayo sa taas. Diyan mo na? Oo. Ang ganda oh, parang habit house. May aircon din dito. Madaming attic siya guys oh. Oh, ano yun? Ha? Asan ka? Asan ka po? Chantal? Oh. Nasa Bolinao ka? Grabe daw. Sa Bolinao na siya. Nag-hukay. Gawa ka ng sandcastle? Saan si mami? Ayun ang mami niya. Wow na. Takot sa tubig. Ayan na, Shanta. May nagpupulot ng pagkain. Ano na, Chantal? Dito ka dali. Takot ka? Hello guys, papasyal kami sa Stella's place. Sa second floor nito. So, pinayagan kami tingnan yung taas. Wow! Wow! Very nakakapag-well. Diba? Pag 15 packs daw kayo, nasa 10,000 to. Akyat tayo sa taas. Diyan mo na? Oo. Ang ganda oh, parang habit house. May aircon din dito. Madaming attic siya guys oh. Oh. Attic. Yan. Oh, diba? Tapos overlooking siya dyan. Oh. Siyempre ang ganda. Tara sa baba.
Tingnan mo yung CR nila, be. Be, ito yung kinikwento ko sa'yo. Oh, parang kwarto. Bakit siguro yung kwarto ko dati? No, malaking kwarto siya. Parang CR lang talaga yan. Ang ganda ng tiles. Hello guys! VinVan. Ganda dyan, no? Ito ang tinitiktok. Bukas. Saan natin? Ikaw ah. Ganda dyan. Wow! Eh! Ito ang hangin dito. Fresh. Picture lang kita. 1, 2, 3. Okay na. Yun na. Baba na tayo. Sila yung may-ari.